Magandang umaga mga kapatid! Nakatutok po kayo ngayon sa 1PH sa ating programang Usapang Kapa-TED. Napakaulan po, no mga kapatid? Anyway, hihimayin po natin ang mga batas na dapat ninyong malaman bago pa ang demandahan. As usual, kasama niyo po ako ang inyong mapanuring kachika ano man ang eksena, Chi Bocobo. So, di ba suspended na ang classes ngayon ano, sa Metro Manila and in other parts of the country na talagang grabe ang ulan at sigurado pong grabe ang traffic dahil na-experience ko yan at si Atty. Ted po surely ngayon ay nata-traffic din at nababaha na. So, Atty. Ted, maya-maya hopefully we'll be able to talk to you through phone patch para rin linawin natin yung mga salitang batas, yung mga legal implications ng mga bagay-bagay. Ngayong umaga po, sa ating usapang legal, ay pag-uusapan natin ang mga batas ukol sa public disturbance o public nuisance. Yan. Maya-maya i-clarify natin yan. Sabi nga sa kanta mga kapatid, di ba? And now the end is near and so I face the final curtain. So, para sa mga beer queen and kings dyan, mga nagkakaraoke hanggang anong oras na ng gabi, anong petsa na, di ba? Nagkakaraoke pa rin kayo, maghinay-hinay na muna tayo dahil malapit na pong matigil ang ganyang mga eksena. Matatandaan niyo po, mga kapatid, noong SONA ni Pangulong Duterte, sinabi ng Pangulo na gusto niyang ipagbawal ang karaoke sa gabi. In fact, yung mga nakikinig mabuti, ang sinabi niya, sana nga daw by 8 p.m. wala nang maingay at inuman. Nako, marami maapektuhan dito. Para na rin daw makatulog kasi ng mahimbing ang mga bata. I guess ito yung mga nasa residential areas din, na medyo maingay, na siguro sana wag na nga lang muna tayo mag-ingay ng ganyan. Pero hindi pa naman yan, actually right now, pa lang yan, mungkahi ni Pangulo. Pinag-uusapan din natin ngayong umaga at itong mga nakaraang araw ang road clearing ng MMDA. Ito naman po ay ipinag-igting ng DILG. Binigyan ng ahensya ang mga mayor ng Metro Manila ng 60 days para tanggalin lahat ng mga sagabal sa kalye. At para na rin daw lumuwag ang daan at maayos ang traffic. At nakita natin yan, di ba, lately sa Maynila, nagkaroon na po ng clearing operations dyan. Siyempre, maraming hindi natuwa, maraming mga naapektuhan, pero naging mas smooth naman ang flow ng traffic sa mga bandang Maynila, di ba, na naayos na po yung mga ganitong problema. At para po tulungan tayong ipaliwanag ang mga ito, mga kapatid, makakasama natin sa studio ang traffic head ng MMDA na si Colonel Bong Nebrija. Hello po, Colonel Bong. Hi, Ma'am Chi. Magandang umaga po at salamat sa inyong pagpapaulak sa amin. At of course, ang miyembro ng, ito napaka-interesting, no? May Anti-Noise Crusaders Philippines na tinatawag. Siya po si Tina Magno. Hello, Miss Tina. Hello. Welcome to the show. Okay, sandali yan. Bago po natin simulan nasa live po tayo ngayon sa 1PH sa YouTube channel natin at sa 1PH Facebook. Nakastream po tayo dyan. At saan pa ba tayo mapapakinggan? Of course, mapapanood nyo kami sa Signal TV Channel 6. Okay, silimunan natin. Itong mga kaingayang ito, Miss Tina, yung karaoke, ito parating ito pinag-uusapan, di ba? Di ba sa Facebook, napakarami nag-shoutout na magpatulog naman kayo, mga ganyan. So medyo matagal itong isyong to. So mula nung nahalal ang Pangulo, 'di ba? Hanggang sa kanya hanggang sa kanya itong midterm SONA nga. Matagal na niyang sinasabi na gusto niyang lagyan ng curfew ang karaoke. Yes, oo. Oo. Ano pa sa tingin mo ba mula nung ba nagkaroon na ng improvement? Marami po ba pang nagko-complain sa inyo pong group na ang ingay-ingay pa rin? Yes, oo. Actually, marami pa rin. Kasi ang nagiging issue nga is that yung noise na yon parang because of that na may limit, ibig sabihin merong 10 o'clock. So anong gagawin mo ngayon from 6 to 10? Yung hour na yon kasi ang sasabihin nila, like for example, you would actually hear them, sila ang nag-i-invoke ng batas eh. Kasi kapag inaano mo sila, when you call their attention, sasabihin nila, pwede naman kasi ang sabi, ang bawal is 10. So tutuloy-tuloy nilang ganyan 10. At 6 in the morning. Hanggang dun sa 10. And yung So namimiloso pa naman daw. something like that. Oo. Isa pa kasi, ang sa akin naman is that, syempre, not everybody just sleeps at night. Right. Meron tayong mga ibang... mga 24 hours na ngayon ng Metro Manila. It's That's not right. like sa gabi lang tayo tulog. Nor is kumbaga, Metro Manila primarily composed of children only That's right. who have the luxury of sleep.
We all deserve that. Kasi syempre in our homes, especially in residential areas, for commercial siguro ay sige, I can siguro meron sigurong mga ano dyan, regulations. But for residential areas, our home is our sanctuary. Oo. It's our Ang private bahay space. mo is your own private space in this dito sa mundo. Pero kung doon mismo naabala ka, you cannot sleep in your own home. Oo, oo. So bakit naman ganon, 'di ba? And in all likelihood, the person you are referring to, ang problema mo is a neighbor. Now, pag neighbor mo yan, not only do you have to sleep with the noise or live with it, but Okay. rather, pati yung aawayin ka pa niya. So it pati becomes yun, a naapektuhan personal ka, thing. that's right. Overall, it Oo, is oo. a very stressful situation. Ngayon, siguro, the reason why yung grupo namin came about is that kasi there's nowhere to go. Like for example, pag tumawag ka sa barangay, usually yan kasi ang barangay is very personal din eh. Taga roon din siya eh. Yes. So kilala rin niya yung mga tao. So ang nangyayari doon is that malamang yun, mga, let's call it politicking. Okay. Siyempre hindi niya yun pagagalitan. Kasi Siyempre gusto rin niya to be in the good graces of always. the neighbor. Oo. So ngayon, ang gusto nga sanang malaman is that, how do you address that? Kasi ang nangyayari, tatawag ka sa barangay, tapos si barangay ang sasabihin sa'yo, actually, isi-single out ka niya eh. Ang sasabihin pa Mapapahiya niya, ka pa? Oo, kasi ang sasabihin pa, minsan meron pa silang ganitong sasabihin eh, gano'n ho ba kayong kalayo? Kailangan na abala ka pa ba? Actually, kanina when we were... So nasa yung burden of proof na. Yes. Abalang-abala ka na. Hindi, at saka they make Oo. it your personal, Parang vendetta yung o kung ano personal matawag. mong journey, kumbaga. Or, sa'yo na pupunta yung trabaho. Oo. Kasi, dapat trabaho niya yun eh. Correct. Like for example, to address that, kasi public yan eh. So ngayon, I'm not saying that kasi civil case, kung sasabihin mo kasi among individuals. But then, again, kasi kung public disturbance, we have a law on that. So, that's dapat din, siya yung nagpapatupad nun. Now, Oo. why is it that the burden was passed on To the complainant? complainant. Correct. Dapat siya yun eh. Just, Trabaho niya yun. oo. So mga kapatid, just to give you a background, no, the House of Representatives Committee on Public Order and Safety has actually began tackling a bill seeking to limit the use of itong mga maiingay, sing-along, mga sound amplifying equipment, lahat na ng mga nakakadistorbo po sa ating peace, di ba? So 8 a.m. to 10 p.m. But according nga to Ms. Tina, abusado naman yung iba. Oo nga, nakalimit nga doon, pero grabe naman yung pag-amplify during those times. Meron naman din nagnanap, meron din naman mga sanggol. Anyway, sa residential area. So, itong measure na to ay propose po ni Quezon 4th District Representative Angelina Tan. So, parang to prevent the unnecessary noises, yan, yung mga disturbance daw and such activities. So, ang sinasabi niyo po ba na yung bill kanina, ay yung sinasabi niyo pong law, na sinasabi yung meron tayong law on public disturbance. Yes. So, oo. ano po ang mungkahi nyo ngayon na parang, I know that you're not a legal group, right? Yes, yes. Pero if you were to be able to like voice it out to the government, so your group, Anti-Noise Crusaders of the Philippines, ano po yung pinakamungkahi nyo? Ang sa amin lang, can we just completely do away with this? Primarily ito, yung in-issue is the videoke. It's not Kasi just that. I mean, nag-legalize kasi siya eh. Instead of it being totally banned, ina-accommodate pa siya. Ngayon, ang gusto ko lang sana malaman is, while there are other laws saying na ikaw ngayon yung hahanap ng redress mo, no? Ang gusto ko rin sanang malaman, saan ba galing yung law na pwede niyang gawin yon? Ano yung batas na nagsasabing pwede niyang gawin Yeah. yon? Okay, tawagan niyo si Attorney Ted mamaya, tatanungin natin if there is such Yeah, Okay, kasi it's peace and order eh. Oo. Generally, ang talagang Hindi pa- standard, I would say, is dapat wala. At saka hindi ba parang part of ano na rin to? Yung parang Courtesy. tsaka privacy, private space Yeah. mo na rin. Ito na rin yung sacred space na tinatawag, 'di ba? Na tinakal na rin namin a few weeks ago. Actually, mga kapatid, yung mga nakatutok sa amin ngayon, we will be trying to address your inquiries also, ganyan. Kung ano man po ang mga comments nyo, please just message us on Facebook. Again, we're on 1PH, hindi na pala ano kamot eh,
Usapang Kapatid. Pagbalik po natin after this gap, magtanong naman po tayo kay Colonel Bong Nebrija tungkol sa itong mga nagkalat sa kalye, kung ano ba yung ginagawa ngayong mga road clearing and all that. So we'll have a short break. Ipagpapatuloy natin ang ating usapan tungkol sa public disturbance law. Ayan, welcome back mga kapatid. Kayo ay nakatutok pa rin po sa Usapang Kapatid, ang programa pong naghihimay ng mga batas na dapat nyong malaman bago ang demandahan. Pinag-uusapan pa rin natin itong mga laws on disturbance, ayan, nuisance, yung mga kumbaga masasabi nating disturbo sa ating peace of mind. At saka yung parang nakaka-invade na ng ating kahit privacy natin kasi nga kung napakaingay ng kapitbahay, hindi na tayo makatrabaho, lalo na yung mga nag-work from home o yung mga nagpapatulog ng baby nila. Or may sakit, kahit nga walang sakit what if you're just the type of person that can't function na sobrang ingay ang paligid? Okay? So nandito po sa telepono si Atty. Ted ang ating partner. Atty. Ted, magandang umaga. Chi, good morning. Magandang maulan na umaga po sa mga nakikinig. Pasensya na po at wala po ako dyan sa studio pa. Ako Okay ay lang, Atty. kasalukuyang nasa traffic po. Oo. At bilang... At ang tanong ko po ay ito po ba ay considered a nuisance? Maaaring siguro natin pag-usapan mamaya with our guest from the MMDA, si Mr. Nebrija. Yes. Si Colonel Bong Nebrija ay kasama natin ngayon habang nata-traffic ka Yes. dyan bilang siyang MMDA traffic head. At makakasali rin po natin again sa talakayan. Andito pa rin si Sina, Magno, na anti-noise advocate, Atty. Ted. Good morning. Okay. I got the last part. I got the last part of the discussion. Alright, okay. Facebook. may last part na abutan ko po bago po ako nag-phone touch. Okay, so Atty. Ted, kanina pinag-uusapan nga namin itong mga parang karapatan namin bilang resident ng isang village or kung saan man kami nakatira. Ang tinatanong ni Miss Tina, gusto nyo kayo mag-address kay Atty. Ted? Andyan siya ngayon. Oo, sir, kasi parang syempre, ang bawat bahay natin, this is the sanctuary of every person, doon ka natutulog. And we already have a given law. It is already existing that we are entitled to peace and order. Kumbaga, yung katahimikan talaga ng paligid is a given. Ngayon, parang do we really have to go to great lengths actually to get that because of what's currently happening na mas marami yung gulo na nangyayari, ingay particularly. Yes, siguro ang naisip ko po doon, i-contextualize po natin yung sinasabi po natin because
It's true. Each one of us can exercise our right to possess and use our own private property. Ang tanong po kasi doon is pag yung paggamit po natin ay lumalabag o di kaya ay nagiging sagabal doon sa paggamit naman ng karapatan naman ng yung kapwa-tao natin, ano? So doon po nagkakaroon ng konting conflict at siguro ang kailangan po doon balanse. So naisip ko po doon sa pinag-uusapan po natin doon sa, let's say, yung palakas, maingay na, di ba, yung pagbibidyo, ano? Siguro ang konteksto po natin doon is saan po ginagawa. Halimbawa po ay ginawa natin sa labas, no? Sa may kalye. At siguro, doon, pwede natin po sabihin, public disturbance po talaga yon outright, no? At maaari po natin siguro i-regulate yun directly. Pero po ang nagiging konting komplikasyon po doon, kung halimbawa, sa loob tayo ng bahay, meron tayong salo-salo sa bahay, at hindi naman po tayo lumalabas sa bahay po natin, yun nga lang, sa pagkanta ay medyo may konting ingay, no? Lumalabas yung ingay sa bahay. So yun ang medyo komplikado kasi po pag pumasok po tayo doon, bahay po niya yun no? So doon po yung siguro medyo nagiging masalimuot ng konti kung paano po natin i-regulate po yun. Kasi po may karapatan din naman po yung bawat isa na halimbawa magkaroon po ng leisure. Kung yung halimbawa yung kanyang source of leisure ay pagkakanta. No? Huwag na po natin puntahan doon kung magaling siya kumanta o hindi siya magaling kumanta. Karapatan po ng bawat tao po siguro yun na magkaroon ng leisure. Ang tanong po natin siguro doon ay paano po niya ginagawa. So, kung nasa labas po, medyo mas madali pong sagutin po yun. Kasi maaari naman po natin i-regulate po yun. Pero kung nasa sarili niyang bahay, pag nasa sarili niyang bahay, mahirap panghimasukan niyo kasi private property niya po yun, ano? That's right. Ang magiging tanong na po doon, yung airwaves ba? Yung halimbawa, lumalabas yung ingay, ano? Maaari po ba natin pagbawalan yun? Maaari po ba natin sabihin na sa loob ng bahay, hindi dapat lumagpas ng ganitong decibel yung pagkanta. So doon po siguro natin magiging medyo mas komplikadong diskusyon, no? I imagine kung pag-usapan po natin sa Kongreso yan, halimbawa ibato po natin sa Kongreso, they would probably talk about those issues. Kasi po, babalansin po natin yung karapatan ng bawat isa na gamitin yung kanyang karapatan at yung kanyang ari-arian, ano? Including the right to let's say, sing, regardless kung maganda o hindi maganda yung pagkanta. And yung right naman ng bawat, yung kabila naman po, and you are correct, to not be disturbed, no? Doon sa kanyang peace and order. So mangyayari po doon, babalansehin po yon ng Kongreso kung magpapasok sila ng batas o di kaya pag pumunta po sa korte, babalansehin po ng korte yan kung alin yung mas matimbang doon sa bawat siguro pagkakataon, no? Case to case po yan mangyayari kung walang batas. Okay, Attorney Ted. Attorney Ted, kasi kanina pinag-usapan nga rin namin yung sabi ni Miss Tina, may mga nangyari before na sa barangay nila nilodge yung complaint. Sa barangay, tas yung barangay na mismo ang sumubok na ayusin. Yes. Oo, without really causing unnecessary para bang disturbo dun sa nagko-complain. Dumiretso na siya dun sa kinausap na niya yung ikino-complain. Para, syempre, tinignan din siguro kung meron talagang ganon. May proof or evidence na may amplified noise or something that's really causing a big noise na nakakadisturbo. Tama yun. In fact, magandang pamamaraan yun. Kasi po yung barangay, kung kapitbahay po, yung barangay po talaga yung dapat unang mag-ayos. Kasi nga, sa patakaran po natin, hindi naman po pwedeng dumiretso din sa korte. Pag may konting conflict yung magkapitbahay, kinakailangan po doon, dumaan muna sa tinatawag natin pag-aayos, doon sa subukan pagkasundoan, doon sa barangay. Okay. Yung Republic Act 386, Attorney Ted, yung sa Article 26, sinasabi niya that every person shall respect the dignity, personality, privacy, and peace of mind of his neighbors and other persons. The following and similar acts, though they may not constitute a criminal offense, shall produce a cause of action for damages. Like, yun nga po, parang halos kasi nagme-meddle ka na sa privacy ng tao eh. Dahil
parang, actually, hindi naman privacy yun, Attorney Ted, ano? Pero since nadidisturbo mo yung tao, Yes, tama yun. Yung provision na yan sa civil code, ang sinasabi lang dyan, maaari magkaroon ng basehan ng siguro Pero, again, mangyayari po doon, pag nagkaroon po ng demandahan, ay magkaroon ng balancing nga. No? Okay. Sino po yung may karapatan na mas matimbang dito sa pagkakataon na ito. Okay. So, mangyayari po nga doon, ititingnan po ng korte yun. So, ito ba ay private property? Hindi pa siya lumalabag din doon sa karapatan ng isa. Yun namang isa na naistorbo, no? At correct. maaari po natin talaga sabihin yun. Ako mismo, nasubukan ko po yun, naririnig ko yung ibang kapitbahay. Minsan, malakas masyado yung pagtugtog, no? At Okay. naistorbo ako. So, titimbangin po yun kung sino yung mas matimbang na karapatan doon sa pagkakataon na yun. Okay, Attorney Ted. Mangyayari case to case siya. Hindi siya magiging, hindi maaaring generalize na pagbawalan. Kasi po, pag pinagbawalan po natin yun, mangyayari po doon, baka po may paglabag May nilalabag. sa karapatan sa pamamahayag, expression, or even, again, the fundamental dignity of each person, it includes the right to leisure, Right. to have Okay. enjoyment. Sige. Okay. Attorney Ted, pag-usapan naman natin yung road clearing kasi syempre meron din tinatawag na, di ba, itong kasama rin sa public disturbance or public nuisance ito, di ba? Dahil itong maalala natin, sinabi ni PRRD sa kanyang SONA na i-clear at i-reclaim ang lahat po ng public roads para naman gumaan-gaan ang traffic, di ba ho? Tama. Kaya nagkakaroon ng Tama po yun. pagpupulong, di ba, yung Metro Manila mayors to do that road clearing. So, Tama po yun. andito ulit, I'm reintroducing our guest, si Colonel Bong Nebrija, para po pag-usapan naman ito. Dahil nagsimula na ang 60 days, ano po, Colonel? Yes, upon the pronouncement of the president. Yes. So how has it been so far po? Well, it's doing well. This is the setup that we wanted to have even before when we started with the clearing operations in different areas of Metro Manila. Kasi when we sat down sa MMDA in 2016, Alright. there was no policy to back us up in what we're going to do. We knew then that we lacked the road networks we lack the road networks for Metro Manila. Dapat yan 8,200 with the 686 square kilometers that we have. Okay. Yung 8,200, we do not have that. We only have 5,200 kilometers Okay. available. Pero yung available na yun, 31% of those are private roads. Ito yung mga villages, subdivisions, military camps. And the remaining, obstructed pa yung iba. Okay. Nandiyan yung basketball court, nandiyan yung barangay hall, nandiyan yung mga illegal vendors and illegally parked vehicles. So, sabi namin, in the absence of any policy, simulan na natin yung what we can do in clearing the road so that to make this available to all motorists and pedestrians, di ba? So, that's what we did. Pero we did not get the help of the LGUs then. It was just like Lone Ranger ang MMDA Talaga? in fighting this. Yes. Okay. So, We've cleared Divisoria before. We've cleared Baclaran before. Okay. We've cleared Balintawak. tapos We've cleared nagsisibalikan lang po. Nagsisibalikan. Why? Because? Because there was a resemblance of regularity on their part dahil nga sinisingil sila ng syudad, sinisingil sila ng barangay. So bakit kami mapapalis dito? Kaya nagbabayad. Kami. Oo. Oo, nagbabayad ganun. kami. So parang ang lumalabas ngayon ang masama, MMDA, si Bong Nebrija, masama, anti-purian, anti-vendor. So ganun ang ano. Oo. Remember, this is not the first time that the president made this pronouncement. Exactly. In 2017, Right. sinabi niya na yan. Pero walang pangil yung pagkasabi ng Pangulo dahil basically kami lang ang sumusunod. Correct. Yung mga LGUs, hindi wala naman. Kaya niya, mapapasuspinde ba kami? Hindi naman sinong gagawa niyan. So we asked the help of Sir. Yusek Martindino. Yes, sir. Sir, I tama po kayo. I recall, many times po, ginagawa po talaga ng MMDA ito with various degrees of success and controversy, usually. Pero ang tanong ko po siguro, sir, kasi nangyayari po, as you pointed out, bawat local government parang kanya-kanyang, desisyon kung anong gagawin dito sa mga kiniklear nyo, no? Meron po bang direction yung MMDA towards like coming out with a uniform rule? Para po hindi paulit-ulit kasi nangyayari po, paulit-ulit po kayo nag-clear, parang wala pong nangyayari.
Attorney Ted, remember yung MMDA, we have the Metro Manila Council. Ano po yan? Composed po ng 17 sir. mayors. All the mayors. Exactly. Yes. So, we came out, unang-una, ang problema namin, yung harmonization ng ating UVVRP policy. Kasi meron yung ibang syudad na meron silang window hours. Meron yung ibang syudad, may uneven sila, like in Pasig before. So, ngayon, nagpalabas kami ng policy in harmonization, yung synchronization lahat ng mga policies ng MMDA, particularly sa UVVRP. Pero sir, kasi yung sa road clearing namin, it's very clear na ang mabuhay lanes national road sa MMDA. Pero nagkakaroon kami ng problema, clear namin yan, meron lumalabas na ordinansa, hindi one-side parking sa amin yan. One particular is the Mandaluyong and San Juan boundary in Connecticut. Okay. So, kabilang side is San Juan, kabilang side is Mandaluyong. Then both have their own ordinances for one-side parking. So ngayon, mag-clear kami dyan, hindi namin ma-clear kasi nga meron silang ordinansa and we respect that. Right. Dahil meron silang local government code. So nagkakaroon ng conflict. So conflict in a sense na, sabi ng MMDA, mabuhay lanes to. Ang Tapos sabi naman ng San Juan, ordinansa nila, pwede naman mag-park dito. So now, we're slowly correcting that. Mayor good. Francis That's Zamora already initiated in San Juan by releasing Executive Order number 4 Okay. na i-clear na natin itong mga roads na to and all of them are mabuhay That's lanes. good. So that's good. Really. So masasabi niyo po na because of this, now that you feel parang more of the support of the LGU, Yes. na things are actually more possible na, That's right. mag-improve. Well, actually, Okay. Ma'am Chi, even before we've been telling that, Yeah. we can only do so much. Yes, we Exactly. will not let go of our mandate. We will course. continue with the clearing. Oo. Pero the success of this clearing depends on the cooperation of the LGUs, Right. pati ng mga barangays. If we cannot get that, then this is just parang exercise in futility na pabalik kami na Oo, pabalik. parang kami na pagod din eh. Yes, Kasi, of course. di ba after a while, tapos paunti-unti, pabalik na naman. Yes. Actually, I've seen that. Even Yes. me, as an ordinary mamimili sa may Divisoria Yes. area, parang at one point, nag-clear. Opo. At another time, meron na naman. Meron naman. So, hopefully, at this time, medyo mas permanent na. Or Tama yun. permanent na talaga yung Tama yun, Ma'am Chi, clearing. kasi they will be liable. Exactly. Di ba? Kasi dati, laging bagsakan ng CC, MMDA. Oo. Ngayon, hindi. Area mo yan eh. That's your Okay. AOR, that's the LGU that you had. You will be responsible for that. Okay. Kaya nga nung tinanong ako, Ma'am Chi, na anong masasabi mo sa pronouncement ng Presidente? I'm the happiest man on earth. Kasi sabi That's ko true. ganun. Ngayon may support, Oo. may bigat na, may pangil na. Before, wala kami suporta. But we've done that. Ano po ang pinaka-problematic sa inyo ngayon na you think na talagang mas kailangan mapag-igting pa yung suporta ng LGU nila dun sa mga roads? Ano bang mga problematic roads? Traffic. Talaga yeah. pong kailangan po namin pagtuunan to na we need to synchronize our traffic policies as well. For example, EDSA, 'di ba? Paakyat ka ng Meralco Avenue, pagbaba mo diyan is Pasig na. Correct. Right. Oo. So if the local government will just focus on their area, Aha. matatraffic tayo sa EDSA kasi papagbigyan palagi Yung area nila. Area nila. O hindi kami traffic, yes, hindi kayo traffic. Pero doon naman sa look at the workers who go there in your area, na-traffic na sila sa EDSA bago pa sila makapasok. Umabot sa inyo. Yes. So, ang inaano namin dito, pati yung mga one way in, one way out. We are already asking the LGUs to help us out kasi ang problema, paglabas mo ng EDSA, LGU na yan. LGU na yan. right, that's So, right. kahit sabihin namin, gusto namin, pwede ba natin one way itong Annapolis going out, yung Connecticut going in. All the rest, isarado natin. Okay. But they will be the one to decide on that. Their council will be the one to decide on that. If we cannot get the agreement between MMDA, who manages the national highways and national roads, and the local, doon kami nagkakaroon ng problema. How But do we then again, avoid- maganda yung cooperation ngayon na pinapakita po ng lahat ng mayors. Pero how do we, there are times, syempre sa traffic, nakaka-observe ako, nagda-drive ako, no? May mga times na some of the enforcers are actually very lenient on vendors who probably binibilan din nila. Let's say, ang maliliit na kiosk, di ba? May mga kendihan or, Yes. even bawal na pati yung mga sigarilyo, mga anti-smoking, na rin tayo, di ba? Yes. Mga ordinance na rin tayo dyan, and yet, meron pa rin maliliit na napapayagan. So, how are we going to level up na rin dun sa mga ganong bagay na
Well, hindi ko naman masasabi, no? Hindi mo naman masasabi na may corruption doon or merong para bang palakasan. Paano ba? Sometimes yung mga enforcers at saka yung mga ano natin, no, yung mga local enforcers natin, saka MMDA, they failed to recognize this problem even before. No, yan na, nagkaroon ng familiarization. Right. Tama ka, binibilang mo ng candy, binibilang mo Oo. ng sigarilyo. Tapos naawa binibilang mo ka siya rin ng- dahil parang yun ang ano niya. Tapos mamaya nagkaroon na ng pronouncement, bawal pala yan. Oy, paano? Di ba? So, nandun yung yung human touch mo. Compassion mo siguro din. mo. Oo. So, yun nagkakaroon ng problema. Kaya nga, Oo. recently lang, this week lang, sinabi nga namin, lahat ng vendors sa EDSA tatanggalin namin. So, we started with the campaign na sinasabi namin, bawal na kayo dito, ma'am. Pwede po bang lumipat na lang kayo? Oo. The next time that we will come back, we will be having our sidewalk clearing operations group. Matatanggal po yung mga pwesto nyo, makukuha pa din nyo, and we do not want that to happen. Okay. So, we started with the warning campaign. So, warning, lahat yan. Even the footbridges, ang sinasabi kasi ng mga tao, akala nila, vehicular traffic lang ang problema namin. Pero No, hindi. pedestrian traffic That's problema true. rin. So, kaya pati mga footbridges, cleanin namin, sinabihan namin. hindi Napakarami dapat pong vendors dyan. Halos hindi ka na makadaan. Hindi ka makadaan, then it's unsafe. And you feel unsafe Yes. when you actually, why do you feel unsafe sa bridges na to na pwede mo dapat daanan? Parang ganito, safe ka sa mga vehicles. Yes. Pero doon naman yung parang fear mo of walking by yourself na, 'di ba? Nandun po yung mga Kaya ganung marami pa rin risks. nagja-jaywalk Kasi mas gusto na nila na mas gusto public. doon na lang sila kaysa nandun na minsan hindi nakikita ng ibang tao, mamaya na-hold up na sila, hindi na nila alam, di ba? So kaya minsan yung iba nagbabakasakali na lang sa daan. Kasi sabi nga nila, masigurado ako dito na walang mamimirwisyo sa akin. Ano? Kasi sa taas, paggabi, lalo na paggabi, Wala kang wala ka naman daanan. saklolo. Pero paano Wala pong ka measures saklolo natin po dyan? For example, sa gabi, okay, naglalakad ka mag-isa. Na-clear nga natin lahat ng vendors dyan. Pero how do we keep safe naman from, yung mga masasamang loob na maaring mag-ano sa'yo? Opo. Well, una is police visibility. We've been coordinating with local police. Nasabi namin, pakibantayan, Okay. pakirondahan, para makikita nung mga tao na may police dyan, na nagbabanta. and they will feel safe in crossing that. And then, pangalawa, talagang kailangan alisin yung mga vendors. Kasi yung mga vendors minsan, alam mo, nakaharang na sila, pag masagi mo yung ikaw pang mapapagalitan. Ayan. At saka we should keep them well lit also, course, yung mga places. It is well lit. Ang problema, yung mga vendors doon nagtatap sa mga Yun lang, may kuryente ganun natin. pa. Oo, talagang Anyway. problema na to. Gap muna po tayo. Makakasama natin maya-maya na si Atty. Ted. Nararamdaman ko na po, naba-vibes ko na siya. We'll just have a short break. Manatili po nakatutok sa Signal TV Channel 6 and live pa rin po tayo sa 1PH Facebook page at YouTube channel.
Hi, welcome back mga kapatid. Nakatutok pa rin po kayo sa Usapang Kapa-TED. Pinag-uusapan natin ang public disturbance or public nuisance. Attorney Ted, Now I'm back. welcome. Thank And we're you. glad to see you safe and sound Thank and you, dry. thank you. Okay. Dun sa kanina, para lang hindi na sabihin anti-distracted driving ako. Naka Hands-free. po ako doon. Okay, Hindi sige, po ako sige. gumamit ng telepono habang nagmamaneho. Okay, I believe Sige. we have someone on the line with us, Attorney Ted. Yes, someone from the DILG Undersecretary Epimako Densing mula sa Department of the Interior and Local Government. Good morning, Yusek. Ay, magandang tanghali, Attorney Ted and Chi, and to sa lahat mga kapatid natin na nakikinig ngayong umaga. Magandang tanghali po. Good morning po. Actually, ang topic po natin, sir, is timely, yung tungkol sa order po ni Pangulo na i-clear yung mga sidewalks of any obstructions and disturbances. And our topic is actually public nuisances, no? Kanina, I think what we were talking about with Colonel Bong. Sir Bong here, no, is yun nga, ginagawa naman ng MMDA ito, pero nang lumalabas po, bumabalik eh. Meron po ba tayong pwede magawa, sir, in terms of DILG to make sure that when the MMDA does clear all of It these stays clear. obstructions, it stays clear. Opo. Well, sa MMDA po, meron na ho kaming MOA with MMDA vis-a-vis sa obstruction. Ang MOA po natin, kasi ang primary responsibility ng pagtatanggal ng obstruction is really MMDA. And of course, the local government units, sila talaga ang nakasaad sa batas. So tumutulong po ang MMDA because it's part of their traffic management program. That's right. Ang MOA po namin sa MMDA, pag meron ho tayong mga local officials, especially yung barangay, na hindi tumutulong at pinababayaan pong bumalik itong mga obstruction sa kalye at sa bangketa, pwede ho sila magreklamo sa City Council at kami po sa DILG, kami po ang magpa-follow through na masigurado na magkaroon ng trial ang City Council sa mga pabaya na barangay officials at hopefully matulan sila ng mga suspension or any other punishment. Yes, Yun po. po ang tie-up namin sa MMDA. Yusek, kanina sinabi ni Colonel Bong na meron namang Metro Manila Council which is composed of the mayors, no? Right. But I think the parang complication po na lumalabas pag nag-clear po yung MMDA ng kalye, minsan bumabalik sila kasi po pinapayagan din naman po yata ng mga ibang local governments. Paano po ba natin mapipigilan po yun o ma-regulate o ma-minimize? Kasi po, ang madalas po, hindi lang sa parking, yung may mga, ano ba to, yung Vendors? patay, vendors, no? Usually Well, po, ang totoo po niyan, Attorney Ted, Yes, sir. yung mandato ng MMDA na mag-demolish is really part of the resolutions agreed upon by the members of the Metro Manila Council. Okay. So talaga may mandato sila, no? Ang problema lang natin yung mga barangay-barangay na minsan hindi aligned sa tinatrabaho ng MMDA at saka Opo. mga pananaw ng kanilang mga mayor. In fact, itong kautusan ni Presidente Duterte is not a special order. It's just telling them to do their job. Yeah. Because under the local government code, under our laws, traffic management, including making sure that the roads and sidewalks are Clear. free of obstruction, is really the job of the local government, especially the That's mayor. right. Maganda po yun. That's really a good realization. Many people don't realize that. That's really the job of the local governments. Yeah. Kaya hindi po kakaiba na dapat makita natin yung mga mayor natin umiikot at nagki-clear ng kalye. Ngayon, oo, Trabaho especially. talaga dapat nila yun, di ba, sir? Tama po yan, trabaho talaga nila. Kaya lang, dahil special na order po ito mula mismo Opo. sa President siguro, Opo. napipiko na rin siya sa traffico at sa maraming complaints with regard to traffic. Kami po inatasan na sabihan itong mga local government officials, yung mga mayors and provincial governors, na siguraduhin gawin ang trabaho. Kaya nagbigay po tayo ng taning. At Yung bakit 60 po days. sa sinabi ni Presidente Duterte sa instruction sa amin, after a certain period of time at hindi ho sila nagtrabaho at ginawa yung kanilang mandato at responsibilidad, iimbestigahan po namin yan at dapat napatunayan hindi na ginawa. Kami po magre-recommenda ng suspension sa Office of the President to which they are under. And then sabi ni Presidente, hindi na ako magdadalawang salita, pipirmahan po yung suspension order. Okay. And sir, 60 Bigat. days po ang binigay ni Presidente. Nakakailang 60 araw days na po ba? walang binigay si President pero I see. dahil sa amin po inaatas ito, nagbibigyan kami po sa DLG as mandated by Secretary Eduardo Anyo, Yeah. 60 days ang binigay na taning sa ating mga local chief executives all over the Philippines po ito. Nationwide Special lang ang nationwide Metro na po ito, sir. Nationwide.
Nationwide po ito, nationwide. Yes, sir. So- in fact, I was in the province 2 days ago. Apa. Yung mga mayors na nakausap ko doon sa Visayas, they already issued executive orders for the clean up and demolition of obstructions in streets and sidewalks. Okay. And sa tingin po ninyo, sir, realistic yung 60 days? Maabot naman po natin yun. Well, ang tingin ko, kaya pong pababain significantly. Yun ang the better Okay. term. Okay. Yeah, So, pag napabaho natin significantly at nagkaroon ng kaluwagan yung traffic, the next stage there is to maintain the roads. Yes, sir. Kagaya po ngayong umaga, ang balita po namin, nagdinis po sa Baclaran noong Martes, pero nagbalikan na naman kagabi. So, ang Yun na issue nga. talaga dito is making sure that the mayors are hands-on na hindi magbalikan itong mga vendors o illegal vendors. Correct. When you say, sir, parang may percentage, no? And I think that's a more realistic statement na may certain percentage. Ano po yung percentage na acceptable sa tingin po ninyo of clearance? Ako sa pananaw ko lang to, siguro at least 80%. Kasi 80? ang ginawa ko natin sa first day is we asked them to do a road network nila. Tapos pakikita po dun sa road network kung saan ang mga para-para. Then document it, ito yung before, tapos ano yung after. So yung po meron tayong ganung before and after. Ang kagandahan nito, Atty. Ted and Chi, we want the public to be involved in the whole process of the clean up of the sidewalks and streets. And we want the people to call the number 925-0343 kung sa kanilang mga lugar, meron po mga obstruction po dyan, kasi hindi po ginagalaw o hindi dinedemolish ng kanilang lokal na gobyerno. Yung 925-0343, sir, that's a hotline, sir? Hotline po yan sa DILG. Okay. Itawag po nila kung saan ang lugar, saan ang address, at kung anong syudad. Kami po magpapato sa mayor para sila sabihan na merong isang area na hindi nila nililinis. Nakli-clean up. Okay din po ba, sir, na padalhan kayo ng mga litrato? Halimbawa, meron po ba kayong facility for that? Kasi Ay, better po. sometimes po, Pagtawag mas sa- magandang pakita yung litrato para alam ka agad na saan i-clear at gaano kagrabe yung congestion. Opo, better po. Pagtawag po sa telepono, pwede po yung ibigay ng DILG personnel namin or Public Assistance Office yung email para doon nila mapadala. I see. Okay. Alright. Yusek, are we gonna keep him on the line? Meron pa kasing do you have any questions for Yusek? Baka Miss Tina, si Miss Tina, alam niyo po, meron siyang mga katanungan. Siya po ay ang miyembro ng Anti-Noise Crusaders of the Philippines po, Yusek. While you have Yusek Dancing on the Oo. line, baka Sige. si Ma'am Tina merong tanong tungkol dun sa mga maingay kumanta. Oo. Actually, hindi lang Noise in general. hindi lang po pala karaoke. Hindi lang. Kahit po yung mga grabing ingay ng mga manok, di ba? Ganyan. Kotse. Talagang disturbing the At peace. Yes, kahit aso. Oo. Yes, sir. Go ahead, Tina. Ano po ba ang ano natin doon? Oo, kasi sir, before, syempre, yun nga, ang usual na pag-handle dyan, it's a barangay matter. Ngayon, when it gets to be unresolved dun sa level na yun, we keep on going up. Ang sa akin kasi, parang this is something siguro na, yun nga, under DILG kasi ang mga barangay, hindi ba pwedeng bigyan din ng mandate ang mga barangay in order not to even, siguro, para hindi na rin maklag yung mga trabaho from the level up. Like, ang next kasi doon is the City Hall now, or LGU eh. Hindi ba pwedeng mabigyan ang barangay? They already have the power. But can they not address it at that level? Like, for example, ang barangay kasi, in a particular instance, they only have to deal with at least mga 10 streets. Is that too much to do? Sir, Hindi ba Yusek, nila magawa yun? meron po bang Actually, pamamaraan? trabaho din yan ng barangay, no, to keep the peace and of course, anti-disturbance of the people living in the neighborhood or in the barangay. Siguro ang gagawin po namin, mag-check po tayo, siguro magkakaroon tayong inventaryo ng mga ordinansa ng mga lokal na gobyerno. I think it's about time that each local government unit have their own ordinance, no? Ordinance on anti-noise or disturbance. May limitation. Naintindihan ko po yan kasi na-experience ko rin yan kadalasan, no? Sa ating mga kapitbahay. Pero siguro, it's about time that we need to do an inventory of the ordinances. Parang ginawa po natin sa anti-smoking, Yes. nagkaroon po tayo ng inventaryo ng mga lokal na gobyerno na may mga anti-smoking ordinances. Maybe it's about time we also do an inventory I think of those ordinances. before we let Yusek Dancing go, I think you raised a good point, Yusek, na parang yung bawat ordinansa kasi minsan, depende sa local government, iba-iba. Iba-iba yung tinatakda, kaya hindi pare-pareho. So, Apo. lumalabas,
yung isang local government unit, isang barangay, ito yung inaalaw nila, yung kabila naman, pagtawid mo ng konti, kabilang kalye, iba na. So, mahirap po yung regulation. So maybe one thing that you can do, in fact, nabanggit nyo na po, is siguro to seek some form of uniformity. Yun. Opo. At saka sa ating mga kababayan, kung alam niyo yung mga batas at mga ordinansa, tapos hindi po ito ini-implement ng ating mga barangay officials, we are telling you right now, nakakalimutan ng taong bayan o baka hindi nyo alam, pwede nyo ireklamo ang inyong mga barangay officials na hindi nagtatrabaho at hindi nag-implement ng ordinansa at batas sa inyong city or municipal council. And we at the DLG are very active in telling everybody, rather than dumiretso kayo sa ombudsman, padaanin natin sa proseso ng local council ninyo. Okay. Importante ho yung taong nagkasalita na eh. Kasi Yes. kung hindi kayo magkasalita at hindi kayo magko-complain, hindi naman ho namin makikita din lahat. It's very important that tayo po'y gumagalaw. In other words, let's change the culture of indifference or walang pakialam at magkaroon ako tayo ng pakialam down the ground. On that note, Alright. very well said, Yusek Epimako Densing. Thank Thanks you for for joining joining us us. over the phone. And Apo. Salamat po papasalamat. at magandang tanghali po sa inyo. Thank you po. Oo. And malapit na rin tayo matapos, so napakabilis. Actually, yung Anti-Noise Crusaders of the Philippines, do you have a Facebook page or... Yeah, we do. Oo, so if kung meron kayo mga gustong i-complain, i-launch Yes. a complaint through them, pwede rin silang Yes. magsumulat. They can help. Okay. So Yes. thank you to Ms. Tina Magno. And of also to course, Colonel Bong Nebrija from Salamat MMDA. po for joining us. Alam namin marami kayong ginagawa ngayon, especially yung sa pagro-ronda ngayon at Yes. 60 days no challenge Yes. ni guys. And also to continue ensuring that the traffic Oo. flows. Yeah. Siguro, ibang episode po yun, Colonel. Baka pwede niyo kami paunlakan doon pag Opo, pinag-usapan pa natin anytime. yun. At Oo. dahil po, ay nagiging ano talaga natin naging palausapan yun talaga yung traffic. Yes. Yun nga nabanggit niya kanina, yun daw talagang pinaka number 1 ngayon. na Oo, i-address. totoo po Yeah. yan. Siguro, Okay. pero bago tayo matapos, meron tayong mga salitang dapat tandaan para sa usapang batas, hindi mapag-iwanan. Okay. Salitang batas, public nuisance. Ito yung topic natin this morning. No? Isang gawain, kondisyon o lugar na nagbibigay abala o gumagambala sa publiko sa isang komunidad o daan. So, yun yung sinasabi natin. Minsan nakaka-obstruct, nakakaharang. So, public nuisance Hindi yan. mo na nagagamit. No? Private Okay. nuisance. Isang gawain o kondisyon na nakakaabala sa kapitbahay o sa isang tao sa pribadong konteksto. Ito na may kinikwento ni Miss Tina kanina. Kapitbahay. Kapitbahay, hindi mo naman mapasok. Private home niya yun. Private diba? niya yun Oo. Pero nakakagambala. Attractive nuisance, ito, isang bagay o instrumento nakakapang-akit na para sa mga bata. Halimbawa, Anong sabihin niya? merong isang swimming pool. Tapos hindi mo sinara yung gate. At kung May sino tumalong bata, makakapasok, ganun. attractive siya may pool ka doon. Pag may tumalon na bata doon, So, endanger yung... nalunod siya, no, na paano siya, attractive nuisance ang tawag doon. So, Well, kahit hindi pa siya kahit wala pang aksidente nangyayari, which it can cause. Diba? Ganun ba Yes, yun? oo. Kung risk, ano siya? yes, it is a risk. yun. Okay. And of course, human dignity, ayon sa Article 2, Section 11 ng ating konstitusyon, binibigyang halaga ng Estado ang dignidad ng bawat tao, ang pagbibigay respeto at halaga sa bawat individual. Pinag-usapan po natin yan in relation to all of these things that are Yeah. going on, policies against public disturbances and nuisances, but also giving regard also to rights of each person. So, ang Yeah. magandang pag-usapan po natin dito, konting balanse at konting Respeto. respeto at regulasyon. No? Respeto Sabi- sa bawat isa. Katulad doon sinasabi mo kanina kay Miss Tina na parang karapatan niya yun eh. Pero ang according naman to those who are complaining, Correct. but they're abusing Hindi their pwedeng rights. lumabag dun sa karapatan. Wag mo namang labagin yung karapatan na yun. Wag kang umover. Oo, so diba? siguro ang Nasa pwedeng- sa inyo na po yun mga kapatid. Ang pwede niya gawin, siguro i-regulate niya yung kanyang volume o di kaya pumili siya ng Oo. ibang kanta na siya kaya nang kantahin. Katulad Hindi ng, masyado maganda yung for kanta. example, ang madalas na nirereklamo ngayon, totoo to sa village namin, katulad ng kwento ni Miss Tina, may mga manok na inaalagaan. Okay. Talagang maingay sila to And maybe dogs that are loose Yes. or dogs that are crying overnight, di ka makatulog. Hmm. Yung mga ganitong bagay, kung pwede pag-usapan, kapitbahay to kapitbahay, sana, di ba, para Yes. out of respect for the others. But siguro isang territory. magandang sinabi ni Yusek kanina at I think nabanggit na rin ni Colonel Bong, no. Yung 60-day challenge, sabihin natin 60 Mga ilang araw na po ba? 60-day challenge na to, no. Ito ay hindi bagong tungkulin. No? Yun. Matagal nang It's tungkulin been ito part at of their job. siguro nakakalimutan ng mga tao na maaari nilang singilin ito sa kanilang mga public officials, lalo na local government officials, Exactly. mayors, no. So,
siguro huwag niyo ipagtataka na may nakikita kayong mga mayor ngayon. Lalo ngayon, may mga sikat na mayor, yung mga mas bata, no? Yan, na yung mga umiikot, nagsisi. nagro-ronda, nagtatanggal ng mga obstruction. Trabaho nila yon. Correct. No? Huwag natin ipagtaka yon at huwag natin siguro masyadong sabihin na napaka-extraordinary. Oo. Ginagawa nila yung tungkulin nila. Oo, naging Kasama spectacle yan. kasi. Oo, kasama Oo. yan sa trabaho nila. No? So, i-expect dapat natin yun. At dapat, siguro, yun, singilin natin sila doon pag hindi nila ginawa yung trabaho nila. No? Oo, tama. And I know that, for example, the MMDA and maybe the DILG, they will expect that people will, demand of them that they do their job. But at the same time, you also want that pag ginawa naman nila yung trabaho, wag naman siguro yung pag ikaw ay nasaktan o napaano ay aabusuhin mo yung complaints mo. Correct. Kasi ginagawa lang din naman nila yung trabaho nun. Okay. Correct. So, we have run out of time. Dito po Yeah. nagtatapos ang ating programa. Sana meron kayong napulot na helpful tips at bagong kaalaman sa ating isang oras na talakayan. No? Muli ako ang inyong kapatid, Atty. Ted. At ako naman po ang inyong mapanuring kachika, anuman ang eksena, Chi Bocobo. Magbabalik ang Usapang Kapa-TED next Friday, alas 11 ng tanghali, dito lamang sa 1PH. Sana hindi ako malate. Oo, wala nang ano no. Wala nang traffic. Kaya na-clear ng roads Okay, kami ang bosses ng pinagkakaisang Pilipinas.